magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating birthday celebrant na walang iba kundi si Ma'am Manilyn Bautista ng 163 Barangay ng Sangaan, Marasquee, Pangasinan. Ayan ma'am, meron na po ba kayong ideya kung kanina po galing ang surpresa para sa inyo? Sa boyfriend ko po. Ayan, ma'am, bali may pinadala din po na sulat para sa inyo. Babasahin ko na lang po. Happy birthday sa taong mahal na mahal ko. Sana magustuhan mo tong gawa ko para sa iyo, boss. First of all, thanks to God kasi pinagtagpo tayo. Second, thank you, boss, kasi minahal mo ako. Thank you kasi kahit nag-aaway tayo minsan, ayos na yun lagi pala. Hindi pa rin nawawala ka sa tabi ko. Alam mo ba na napakaswerte ko talaga sa'yo? Kasi wala nang mas higit pa sa'yo. Para sa akin, ikaw lang ang pinaka-best sa puso ko. Happy birthday, boss. Sana magustuhan mo tong birthday surprise ko para sa'yo. I love you so much. So ma'am, meron po ba kayong gustong sabihin kay sir? Thank you. Hindi ko talaga na-expect na birthday lang na mabati na lang ako ganun. Napaka-sweet naman po mo. Bali, may gusto pa po bang mag-message bukod kay sir na boyfriend po nila? Ayan po, family members po na gustong mag-message kay ma'am. Dala lang po sa harap. Wala na pong mag-message, bali sabayan na lang po ako nakantahan si ma'am ng happy birthday. Ayan. Kakanta kayo ha? Baka mamaya hindi kakanta. Ayan, sabayan niyo na lang ako. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa po, sabayan niyo po ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ayun ma'am, may hinanda din po ang aking mahal na sender na cake po. Bali, make a wish na lang po muna and magka-count po tayo ng 1, 2, 3 then ipa na lang po yung kanila. Ayun po, make a wish na lang po. And 3, 2, 1. Ayan. Once again, happy 31st birthday, Ma'am Manilyn Bautista.